langit, punong bayan, kapisan nga at kabilang. Sa hinirang niyang angkan, lipit lahi ni Abraham, kanyang pinapatnubayan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating, Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating, Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Lahat kayong mga tao, ipagdiwang niyo ng husto ang poong Diyos nitong mundo, siya'y palakpakan ninyo. Magpuri't sumamba kayo. Siya ang kataas-taasan, poong makapangyarihan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating, Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Lahat kayong mga tao, ipagdiwang niyo ng husto ang poong Diyos nitong mundo, siya'y palakpakan ninyo. Magpuri't sumamba kayo. Siya ang kataas-taasan, poong makapangyarihan. Dapat tayong
pagpitagan, siya'y haring walang hanggan ng mundo at kalawakan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Panginooy mananakop, Hari siya ng sansinukob, karangalan siya ni Jacob, na hinirang niya't kinupkob, itinanghal at kinupkob. Sa dakila niyang luklukan, Panginooy ipagdangal, naghahari siyang tunay, mag-awitan, magtugtugan, ipagbunying totohanan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Hari siya ng sansinukob, sa Kanya tayo'y maghandog, papuring kalugod-lugod, na wagas, tunay at taos, sa puso natin at loob. Mga harit, punong bayan, kapisan nga at kabilang, sa hinirang niyang angkan, lipit lahi ni Abraham, kanyang pinapatnubayan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin
ng Diyos Amang maibigin. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Lahat kayong mga tao, ipagdiwang nyo ng husto ang poong Diyos nitong mundo, siya'y palakpakan ninyo. Magpurit sumamba kayo, siya ang kataas-taasan, poong makapangyarihan. Dapat tayong magpitagan, siya'y haring walang hanggan ng mundo at kalawakan. Sa daraanan ni Kristo, naglatag ang mga tao ng tela at mga belo, nagpupuri ng totoo, inaawit nila ito. Purihin ang dumarating Hari ng bayang Israel, isinugo ka sa amin, taglay mo'y ngalang butihin ng Diyos Amang maibigin. Panginooy mananakop, Hari siya ng sansinukob, karangalan siya ni Jacob, na hinirang niya't kinukob, itinanghal at kinukob. Sa dakila niyang luklukan, Panginooy ipagdangal, naghahari siyang tunay, mag-awit ang magtugtugan, ipagbunying totohanan. Sa Lahat. He was the
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ialay natin ang misang ito para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Mayor June Tatanco. Special intentions ng Prime Group, Mayor June and Jan Tatanco, Karen Miranda Chanda, and Tan Beltran. Kigan Ayer Bautista, Maritas de la Cruz, Yolanda de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macarubo, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Barawa, Dr. Alvin Balatman. Sa ating po mga medical frontliners na nakikibaka ngayon sa mga ospital, lalong-lalo ng ating mga doctors at nurses, Dr. Carlo Tanta, Nerica Medina, Remros Maglangke, Roxette Cabictong Bondok, Dr. John Joel Simpauco, para sa kagalingan ni Marieta de la Cruz, Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia, Sir Roy Songco, Lucy Navarro, Aren at RB Carpio, Jaja Maglalang, kagalingan ni Jingjing, Princess Arthur at Mark Christian, kagalingan ng ating mga kapatid na natamaan ng COVID-19, para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Brigido Paulino, Father Larry, Father Rex at Father Alan. Mga kapatid, ating sisimulan ngayon ang mga mahal na araw sa pamamagitan ng paggunita natin sa maluwalhating pagpasok ng Panginoon sa Jerusalem. Sampu na kanyang paghihirap, pagsasakripisyo. Mga minamahal na kapatid, 5 linggo na tayong naghahanda ng sarili para sa pagdiriwang ng Pasko ng pagpapakasakit at pagkabuhay ng Panginoon. Sinikap nating unawain at tuparin ang ating pananagutan sa Diyos at sa kapwa-tao, alinsunod sa aral at halimbawa ni Jesucristo. Kaya kaisa ng buong simbahan, sinisimulan natin ngayon ang mga mahal na araw. Si Kristo ay matagumpay na pumasok sa kanyang lungsod upang tuparin ang kanyang gawain bilang Mesiyas, ang magpakasakit, mamatay at muling mabuhay para sa ating kaligtasan. Taimtim nating sariwain sa alaala ang kanyang pag-aalay ng sarili para sa kapwa at sundan natin siya ng may buhay na pananampalataya. Kaisa niya sa pagdurusa sa krus, tayo nawa ay makahati niya sa kanyang pananaig sa kamatayan at sa kanyang bagong buhay. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ang mga palaspas na ito ay iyong pabanalin upang sa masaya naming pagbubunyi sa Mesiyas na aming hari, siya ay aming masundan at sa pamagitan niya ay aming sapitin ang hindi magmamaliw na lungsod ng Jerusalem sa kanyang pinag-aarian kasama ng Espiritu Santo, kasama mo at ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen.
mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, nabalitaan ng maraming taong dumalo sa pista na patungo sa Jerusalem si Jesus. Kumuha sila ng mga palapa ng palma at lumabas sila ng lungsod upang siya'y salubungin. At ganito ang kanilang sigaw: Hosana, purihin ang dumarating sa ngalan ng Panginoon. Purihin ang hari ng Israel. Nakita ni Jesus ang isang batang asno at sinakyan ito, gaya ng nasusulat, huwag kang matakot, lungsod ng Sion, masdan mo dumarating ang iyong hari nakasakay sa bisirong asno. Hindi ito maunawaan noon ng kanyang mga alagad, ngunit matapos mabuhay na muli si Jesus, saka nila naalala ito ang sinasabi ng kasulatan tungkol sa kanya, at ganito na nga ang nangyari. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong halimbawang dapat tularan ng tagapagligtas naming naging di iba sa amin, para sa krus namin ay akuin. Pagindapatin mong sa mga pagdiriwang ay aming kamtin ang kanyang ulirang pagkamatiisin at ang pakikisalo sa pagkabuhay niyang maningning sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Ang makapangyarihang Panginoon ang nagturo sa akin ng sasabihin ko para tulungan ang mahihina. Tuwing umagay kanyang binubuksan ang aking pandinig. Nananabik akong malaman kung ano ang ituturo niya sa akin. Binigyan niya ako ng pangunawa. Hindi ako naghimagsik ni tumalikod sa kanya. Hindi ako tumutol nang bugbugin nila ako. Hindi ako kumibo nang ako'y kanilang insultuhin. Pinabayaan ko silang bunutin ang buhok ko't balbas, gayon din nang lurhan nila ako sa mukha. Ang mga pagdustang ginawa nila ay di ko pinapansin, pagkat ang makapangyarihang Panginoon ang tumutulong sa akin. Handa akong magtiis na sampaling parang bato, pagkat aking batid na ang sarili ko'y di mapapahiya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? Bawat taong makakita'y umiiling nanunukso, palibak na nagtatawa at sinasabi ang ganito: nagtiwala siya sa Diyos, ngunit hindi siya pansin. Kung talagang minamahal, bakit hindi intindihin? Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? May pangkat ng mga buhong na sa akin pumaligid. Para akong nasa gitna niyong asong mababangis. Mga kamay ko at paay butas sa pakong matulis. Ang buto ng katawan ko ay mabibilang sa masid. Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? Pinaghati-hati nila ang damit ko sa katawan. Ang hinubad na tunika'y dinaan sa sapalaran. Huwag mo akong ulilahin, huwag talikdan, Panginoon. O aking tagapagligtas, bilisan mo ang pagtulong. Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? Ang lahat ng ginawa mo'y ihahayag ko sa lahat. Sa gitna ng kapulungay, pupurihin kitang ganap. Purihin ang Panginoon ng lahat ng kanyang lingkod. Siya'y inyong dakilain, kayong angka ni Jacob. Ikaw, bayan ng Israel, ay sumamba at maglingkod. Diyos ko, bakit naman ako yung pinabayaan? Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Filipos. Si Kristo Jesus, bagamat siya'y Diyos, ay hindi nagpilit na manatiling kapantay ng Diyos. Bagkus,
hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagka-Diyos, nagkatawang tao at namuhay na isang alipin. Nang maging tao, siya nagpakababa at naging masunurin hanggang kamatayan. Oo, hanggang kamatayan sa krus. Kaya naman, siya itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Anupat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa, at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipapahayag ng lahat na si Jesucristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Cristo Jesus, aking umibig, bigayang kabuyan kita. Bigayang kabuyan kita, Cristo Jesus, aking umibig, bigayang kabuyan kita. Bigayang kabuyan kita. Ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesucristo ayon kay San Marcos. Kinaumagahan, nagpulong agad ang mga punong saserdote, ang matatanda ng bayan, ang mga iskriba, at ang iba pang bumubuo ng Sanhedrin. Ipinagapos nila si Jesus at dinala kay Pilato. Tinanong ni Pilato si Jesus, Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Kayo na ang nagsasabi. nagharap ng maraming sumbong ang mga punong saserdote laban kay Jesus, kaya't siya'y muling tinanong ni Pilato, Wala ka bang isasagot? Narinig mo ang dami ng kanilang sumbong laban sa iyo. ngunit hindi na tumugon pa si Jesus, kaya't nagtaka si Pilato. Tuwing pista ng Pasko ay nagpapalaya si Pilato ng isang bilanggo. Sino man ang hilingin sa kanya ng taong bayan. Nakabilanggo noon ang isang lalaking nagngangalang Barabas, kasama ng ibang naghimagsik at nakamatay ng nagdaang himagsikan. Lumapit ang mga tao at hiniling kay Pilato na isagawa na ang kanyang kinaugaliang pagpapalaya ng isang bilanggo. Kaya tinanong sila ni Pilato, Ibig ba ninyong palayain ko ang hari ng mga Hudyo? alam ni Pilato na inggit ang nag-udyok sa mga punong saserdote na dalhin sa kanya si Jesus. Ngunit ang mga tao'y sinulsulan ng mga punong saserdote na si Barabas ang hilinging palayain. Tinanong muli sila ni Pilato, Kung gayon, ano ang gagawin ko sa taong ito na tinatawag niyong hari ng mga Hudyo? Ipako sa krus! Bakit? Ano ba ang kasalanan niya? ngunit lalo pang sumigaw ang mga tao. Ipako sa krus! Sa paghahangad ni Pilato na pagbigyan ang mga tao, pinalaya niya si Barabas. Si Jesus ay kanyang ipinahagupit at ibinigay sa kanila upang ipako sa krus. Dinala ng mga kawal si Jesus sa pretoryo, ang tirahan ng gobernador, at kanilang tinipon ang buong batalyon. Sinuotan nila si Jesus ng isang balabal na purpura. Kumuha sila ng halamang matinik, ginawang korona, at ipinutong sa kanya, at sila'y patuluyang nagpugay at bumati sa kanya. Mabuhay ang hari ng mga Hudyo! Siya'y pinaghahampas nila ng tambos sa ulo, pinaglulurhan at palibak na niluhod-luhuran. At matapos kutsain, siya'y inalisan nila ng balabal, sinuotan ng sariling damit at inilabas upang ipako sa krus. Nasa lubong nila ang isang lalaking galing sa bukid, si Simon na taga Cirene, ama ni na Alejandro at Rufo. Pilit nilang ipinapasan sa kanya ang krus ni Jesus.
at kanilang dinala si Jesus sa lugar na kung tawagi Golgota, ibig sabihin pook ng bungo. Binigyan nila siya ng alak na may kahalong mira, ngunit hindi niya ininom. Ipinako siya sa krus at nagsapalaran sila upang malaman kung alin sa kanyang mga damit ang mapupunta sa bawat isa. Ikasyam ng umaga nang ipako nila sa krus si Jesus. Sa itaas ng krus, isinulat ang sakdal laban sa kanya, ang hari ng mga Hudyo. 2 tulisan ang kasabay niyang ipinako sa krus, isa sa kanan niya at isa sa kaliwa. Sa gayoy, natupad ang nasasaad sa kasulatan. Ibinilang siya sa mga salarin. Nilibak siya ng mga nagdaraan at tangutangong nagsabi, Di ba ikaw ang gigiba ng templo at muli magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Bumaba ka sa krus. Kinutya rin siya ng mga punong saserdote at mga iskriba, at ang sabi sa isa't isa, Iniligtas niya ang iba, ngunit di mailigtas ang sarili. Makita lang nating bumababa sa krus ang Mesyas na iyan na hari ng Israel. Maniniwala tayo sa kanya. Inalipusta din si Jesus ng mga nakapakong kasama niya, at nagdilim sa buong lupain mula sa tanghaling tapat hanggang sa 3 ng hapon. Nang mag-iikatlo ng hapon, si Jesus ay sumigaw, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Narinig ito ng ilan ng mga nakatayo roon at kanilang sinabi, Pakinggan ninyo, tinatawag niya si Elias. May tumakbo at kumuha ng espongha. Ito'y binasa ng maasim na alak at pagkatapos ay inilagay sa dulo ng isang tambo at ipinasipsip kay Jesus. Sabi niya, Tignan nga natin kung darating si Elias upang ibaba siya. sumigaw ng malakas si Jesus at nalagutan ng hininga. Magsiluhod panandalian ng lahat. Sitayo ang lahat. Biglang nawasak sa gitna ang tabing ng templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Nakatayo sa harap ng krus ang isang kapitan ng mga kawal at kanyang nakita kung paanong namatay si Jesus. Kaya't sinabi niya, Tunay ngang anak ng Diyos ang taong ito. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat. Salamat, Pilato. Ngayon ko lang napagtanto na kung hindi ngongo si Pilato, ay baka walang pustiso. Nawalan yata ng pustiso si Pilato. Anyway, sa araw na ito ay sinisimulan natin ang mahal na araw. Mga banal na araw ng ating simbahan. Yung Kapampangan Maleldo. Bakit mahal na araw? It's the holiest of the days of the Catholic Church. Pinakabanal na araw na linggo ang mga araw na ito para sa ating Katoliko. At sa mga pinakabanal na araw na ito, ginugunitan natin ang pagpapakasakit ng ating Panginoong Jesucristo. Ang pagpapakasakit, paghihirap ng ating Panginoong Jesucristo at ang kanyang kamatayan. Sa araw na ito, it is called Jesus' triumphant entry into Jerusalem, ang maluwalhati at matagumpay na pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Ngunit kung titignan natin, ito'y parang kabalintunaan. It is such an irony when it is considered to be the glorious and successful, victorious entry of Jesus into Jerusalem, but then it is to face his death.
para harapin ang kanyang pagpapakasakit, ang kanyang kamatayan. Victory, pagdiriwang, victory versus sufferings and death. Victory in the midst of sufferings and death. Isang tagumpay sa gitna ng pagpapakasakit at paghihirap at kamatayan. Parang irony po, parang kabalintunaan. Lahat ng mga Israelita at mga Hudyo ay nakatungo ang kanilang paningin, they are focused on Jerusalem itself. Jerusalem is a great city, a holy city, a mighty city, isang lungsod ng Panginoon, isang lungsod ng Diyos, isang lungsod na makapangyarihan. Pero sa pagtungo dito ng ating Panginoon, sa pagtungo natin niya dito, sa matagumpay na pagpasok niya sa Jerusalem, ay haharapin niya at mararanasan niya ang kamatayan, ang pagpapakasakit, ang pagpapapako sa krus. Parang kabalintunaan, parang kabaligtaran. But this is the reality of life. Ito po ang katotohanan sa buhay, na kung saan tayo ay dumaraan ng mga paghihirap, pagpapakasakit, pagsasakripisyo para makamtan natin ang kaluwalhatian at kaligayahan. Same is true with our Lord Jesus Christ. Kailangan niyang dumaan ng pagpapakasakit, pagsasakripisyo, kamatayan, para niya makamtan ang kanyang muling pagkabuhay at maisagawa ang pagliligtas sa ating lahat. Kung hindi siya namatay, nagpakasakit, napako sa krus, wala ako dito at wala kayo dyan sa kinauupuan ninyo. Si Kristo ay sa kanyang pagpasok sa Jerusalem, niyakap niya ang kanyang mismong napipintong paghihirap, pagsasakripisyo at kamatayan. And that itself is victory. Yon ay isang tagumpay na para sa Panginoong Jesucristo. Dahil sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit, ng kanyang kamatayan, nakamtan niya ang kanyang misyon. He fulfilled this mission of bringing salvation to you and to me, para magdala ng kaligtasan sa bawat isa sa atin. Sa buhay natin ay ganun din. Kailangan nating dumaan sa mga paghihirap, sa mga iba't ibang pagsasakripisyo para makamtan natin ang kaluwalhatian at ang tagumpay. Kailan lang po may kausap ang isang kaibigan. Lugmok na lugmok siya sa kanyang buhay. Bisyo, alak, sugal, drugs. Winaldas niya ang kanyang kabuhayan. Nawala ang kanyang pamilya. At nung lugmok na lugmok siya sa kanyang mismong buhay, lugmok na lugmok siya sa kanyang sarili, lugmok na lugmok siya sa kanyang kahirapan, doon niya napagtanto na kailangan niyang buuin muli ang kanyang sarili. Kailangan niyang buuin muli ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Ngayon, matiwasay siyang namumuhay kasama ng kanyang pamilya. Kung minsan kailangan nating dumaan ng mga paghihirap, kailangan nating magsakripisyo, kailangan nating hindi sukuan ang bawat isa. Mayroon tayong mga, kung minsan pagkakataon na gusto na nating sumuko. Sa mga asawa na lang ninyo, kung minsan, yung mga mister ninyo gusto nang sumuko sa inyo. Ate Cynthia, puro kagastos, sabi ng asawa mo. May kaibigan po ako. Ang dami niyang paghihirap na dinanas sa kanyang asawa. Pero hindi niya sinukuhan. Ang dami niyang pagpapakasakit na kanyang naranasan sa kanyang asawa.
pero hindi niya sinukuan. Kasi kung wala ang pagpapakasakit na yon, hindi natin mararanasan ang kaluwalhatian at ang kaligtasan. Amen. Kung minsan po pinagtatawanan na tayo ng ibang sekta, bakit na lang binabalik-balikan ninyo ang paghihirap ng ating Panginoon? We need to go back. We need to remember the sufferings of Christ. Because, sabi ko nga, if we do not remember it, if we forget it, walang kabuluhan na nandirito tayo. Kailan lang po may kaibigan ako, sabi niya, Among, di ba dapat hindi na natin balikan ang mga masasakit na naranasan natin? Nagkukwentuhan po kami sa mga naranasan niya sa buhay. Among, di ba dapat hindi na natin balikan ang mga masasakit na karanasan natin? Sabi ko, hindi. Kailangan nating balikan. Kailangan nating angkinin. Kailangan tamong kaulan. Sabi ko, kailangan nating yakapin yung mga masasakit at mahihirap na karanasan natin sa buhay. Bakit? Kasi these painful experiences, these sufferings and sacrifices that we have experienced are the ones who made us of who and what we are today. Ang mga pagsasakripisyo natin, ang mga paghihirap natin sa buhay ay ang mga bagay na gumawa sa atin kung sino at kung ano tayo ngayon. Ang humubog sa atin kung sino at kung ano ang pagkatao natin ngayon. That's why we need to experience, to go back to these painful experiences, to these experiences of sufferings, para tayo ay tunay na magtagumpay sa ating buhay. Para tayo ay tunay na magtagumpay sa ating buhay. Amen. Mga kapatid, itong mahal na araw na ito, itong mga banal na araw na ito, at itong pagbabalik natin, paggunita sa pagpapakasakit, paghihirap ng ating Panginoon, ang bumubuo sa isang dahilan kung bakit nangyayari ito. Ang kumakatawan sa mismong pag-ibig ng Diyos sa atin. Naway ang mahal na araw na ito ay ating maisapuso. Naway ang mga mahal na araw na ito ay ating maisapuso ng tunay nating madama, hindi lang ang pagpapakasakit ng Panginoon, kundi ang mismong pag-ibig ng Diyos na ibinigay niya sa atin. Dahil siya'y namatay, nagpakasakit at namatay dahil sa pag-ibig niya sa atin. Naway ang mahal na araw na ito ay dalhin tayo at tulungan tayo lalong madama ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ko kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula at peririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Ulitin po natin. Matularan nawa ng mga pinuno ng ating simbahan at pamahalaang si Jesus, na taos pusong naglingkod at nag-alay ng buhay para sa lahat. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Makaranas nawa ng mapagmahal na habag ng tagapagligtas ang mga napalayo na sa Diyos dahil sa kanilang kasalanan. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Makapagnilay nawa ng mabuti sa pagpapakasakit ni Jesus ang mga taong may duda sa kanilang pananampalataya. Manalangin po tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Maunawaan nawa ng mga may sakit at may pasaning dala na hindi sila kinakalimutan at iniiwan ng Diyos. Manalangin tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Tangkilikin nawa namin ang programang Alay Kapwa tungo sa pagtataguyod ng katarungan sa lipunan at para matugunan ang pangangailangan ng mga mahihirap. Manalangin po tayo. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Tumanglaw nawa ang liwanag na walang hanggan sa mga namayapa, lalong-lalo na ang mga nasawi dahil sa COVID-19. Manalangin tayo sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pagpapakasakit ni Kristo, Ama, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, ating pong hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso, naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay naming madama sa kabila ng aming pagpapakasakit ang inyong matinding pag-ibig sa amin. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the sun.
kayo mga kapatid nating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong Ama sambayanan naming niya. mga pangyarihan tunay ng marapat. Ama naming lumikha pakundangan sa pagpapakasakit ng iyong bugtong na anak, sumasa amin nawa ang iyong pagpapaunlak na di makakamit ng tanang aming pagganap, kundi ng pag-aaying minsan lamang para sa lahat na mula sa iyo'y pinakikinabangan namin at tinatanggap sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo Itaas rin. iyong puso't diwa. Itinaasa namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay Kaya pasalamat. marapat na kaya aming pasalamatan ng mga kapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng Kristo ng ating Panginoon. Wala siyang kasalanan ngunit inaring salarin sa pagmamalasakit niyang kami palayain sa kamatayan kinasuungan namin kaya't namatay siya upang kami buhayin. Kaya kayo sana mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Madaming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu ganyan pong banalang makakaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya't pinuri, pinaghati niyon, inabot sa kanyang mga alagad ang wika, tanggapin niyo lahat ito at kanin nito ang aking katawan na mayahandog para sa inyo. Kaya hindi naman matapos ang hapon ay nawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot iyon sa kanyang mga alagad itong wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala ang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya.
ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparihan ang lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gawin din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan, pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararakal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang mga pangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungin mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with us. Kasalanan
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin. Ang Diyos na nagpakasakit para sa atin. Mapalad tayo. Tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita natatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at tumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ka ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen.
bata para sa protection laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumikitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal, ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot at kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asang patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumutuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto at paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong at patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumingap na may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng mahusay at malasakit. Pagkalooban mo kami sila ng kalusugan at isip at katawan. Katatagan sa kanilang paninindigan, paglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Pinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaan walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungkol sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan naman namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan. Sa aming pangangailangan, ipaganya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpapalang Birhen na amin. San Rafael, ang Arkanghel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. San Pedro Pio Pietrelcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. San Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapio, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayon kami pinapagsala mo sa banal na pakikinabang. Kami yung pinalingong may pag-asa sa aming sinasampaletanan, pakundangan sa pagkamatay ng iyong anak. Gawin mong kami makarating sa aming paroroonan, pakundangan sa kanyang muling pagkabuhay, bilang tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo po kayo sandali. Panawagan po sa mga ikakasal. Alvin Castro, taga Bisal Santo Cristo, nais maikasal kay Joan Borja at Bahi Pare, April 10, 2021, Nuestra Señora de la Merced Parish. Gerald Maglangke, Pangclara, Ruth Kasama, Pangclara, April 11, Nuestra Señora de la Merced Parish. Roderick Sanguyos, Bisal San Pablo, Marilyn Buco, Bisal San Pablo, April 18, Nuestra Señora de la Merced Parish. Alfie Cahucom, Bahay Pare, Anabel Sanguyo, Bahay Pare, April 18, Nuestra Señora de la Merced Parish. Patrick Albert Aquino, Lumban Laguna, Jessa Joyce Benaventura, Bahay Pare, April 24, Nuestra Señora de la Merced Parish. Jeremy de la Cruz, Pulonggubat, Reslin Reyes, San Roque, San Rafael, April 25, Nuestra Señora de la Merced Parish. John Franco Castro, Bisal Santo Cristo, Riza Mampin, Bangka-Bangka, San Rafael, April 28, Nuestra Señora de la Merced Parish. Francis Mark Villanueva, Bahay Pare, Regine Bautista, Santa Maria, Bulacan, May 8, Sagrada Familia Parish,
Tangos, Bulacan. Jason Casillan, Muñoz, Nueva Ecija. Ira Rose de la Cruz, Dulong Ilog. May 21, Santo Niño, Quasay Parish, Kapitan Pepe, Cabanatuan City. Sami Mananghaya, Paligi, Jenny Espiritu, Marilao. May 29, 2021, Parish of the National Shrine of Divine Mercy, Parish and National Shrine of Divine Mercy, Marilao, Bulacan. Kung meron po kayong alam na sagabal sa kanilang kasal, makialam po tayo sa ating opisina. Mamaya po meron pa po tayong misa at magbabasbas ng palaspas alas 5:30 ng hapon. Bukas po, Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, meron po tayong misa at open recollection at 5:30 p.m. Misa at open recollection at 5:30 p.m. Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo. Huwebes Santo, ang misa ng huling hapunan ay alas 5 ng hapon. Huwebes Santo, ang misa ng huling hapunan ay alas 5 ng hapon. Pagkatapos po ng misa ng huling hapunan, ay iikot po ang Santisimo dito sa bahay pare. Hinihiling po sa mga nasa bahay na manatili po sa tahanan ninyo habang iniikot ang Santisimo, at kapag padaan na po ang Santisimo, mangyaring lumabas po sa may pintuan. Sa may pintuan, magsindi po ng kandila. Maganda ng kandila at lumabas sa pintuan. Haba pong dumaraan ang Santisimo, tayo maaring lumuhod o tumindig ng matuwid bilang o yumuko bilang paggalang po sa Santisimo. Biyernes Santo, alas 6 ng umaga ang istasyon ng Cruz o Via Crucis na pamparokya dito po sa simbahan, at ito po ay live stream din. Alas 2 ng hapon ay ang pagdinilay sa mga salita ng ating Panginoong Jesucristo, huling salita ng ating mga Panginoong Jesucristo. Dire-diretso na po yun sa liturhiya ng Biyernes Santo at ang pagpupugay sa krus. Pagkatapos po ng pagpupugay sa krus o pagkatapos po ng pagpupugay sa krus liturhiya ng Biyernes Santo, ay ilalabas po, wala pong prosesyon, pero ang mga imaheng pang prosesyon po ay ilalabas isa-isa sa harapan ng simbahan, at panghuli po ang Santo Entierro at ang Mater Dolorosa ay labas sa simbahan. Tayo po doon ay lalabas para magpugay doon sa labas, isa-isa, at pagkatapos po isasarado ang gate. Ang lahat po ay nanyayahan na mag-visit. Yun po ay magtatagal hanggang alas 10 ng gabi. Magtatagal po ito hanggang alas 10 ng gabi. Sa Sabado de Gloria, ang Sabado de Gloria po, ang bihilya ng Pasko ay gaganapin ng alas 7 ng gabi. Magdala po kayo ng kandila at ng tubig para sa pagbabasbas ng liwanag at ng tubig. Linggo ng Pagkabuhay, ang misa po ay alas 5 ng umaga, alas 9:30 at alas 5:30 ng hapon. Meron po tayong salubong, kaya lang po dito po sa ating parokya lamang o dito sa ating simbahan lamang sa misang alas 5 ng madaling araw. Sa lahat po ng mga aktibidades, sa lahat po ng misa, ayon na rin po sa atas ng IATF at ng guidelines ng ating arsobispo, tayo po ay magkakaroon ng contact tracing, mag-mass pass, katulad po ng ibinigay nyo ngayon, yung mass pass natin, physical and social distancing, mag-face mask, mag-face shield, magdala po ng alcohol sa ating pagsisimba. Maraming salamat. Magsitayo po na. Assignment po natin ngayong buong mahal na araw. Noon po yung mga matatanda, pagpasok ng mahal na araw, sabi nila, binabawalan nila tayong mag-ingay o maglaro tayong mga bata. Dahil ito ay pagninilay sa banal na buhay ng ating Panginoon, pagpapakasakit. Assignment po natin, kung maaari pong panatilihin ang katahimikan at kabanalan ng mga araw na ito. Kung sanay kang sumigaw sa bahay nyo, huwag ka munang sumigaw. Iwasan muna ang pagsigaw, paghiyaw sa mga anak mo, sa asawa mo, sa mga kasambahay.
kasama mo sa bahay, yung mga sounds, kung maaari po ay wala muna at tayo magnilay o tahimik lang at tayo magnilay sa pagpapakasakit ng Panginoon. Itong mga araw na ito na mahal na araw ay gawin nating tunay na mahal at banal. Amen? Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo Palain rin. kayo ng makapangyarihang Diyos sa inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Umisa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang pag-ibig ng Diyos na nagpakasakit, namatay para sa atin. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Have a blessed Sunday. God bless you. Inuyaking banal at syudad, di nga naka-Hebreo, karelang misyon, mga subininggit, kabang yasiwas na lang sa kanil, sa